sa akin. Ang ganda ng laban. Grabe, hindi mo kayo gagamba ni Albia mga adyo. Unang round pa lang. Grabe. Patay ka. Kakain na ako ng sili. Ano ko? So kami dito pag ano. Kidnapper yung kunat mo. Nakayak talaga. Habang stick purpose pa yan. Hindi. Ang diskarte niya, pre, lalapit mo na lang. Yan nasap mga Aji. Albiyap. Ay na magagamba mo, pre. Ay, na-excite na ako. Naabangan ako Ito mga Aji, ang challenge namin ni Albia dito. 6 na laban kami pala para patas. Yung mananalo sa amin, sino makakaapat sa amin mga Aji, siya mamili ng video na gusto niya. Tapos kung magtablo lang kami, 3-3 kami mga Aji, may 7 game kami. Pero matindi dyan mga Aji, bawat laban matalo kami. Kakain kami ng sili. Habang naka-on yung video bawal kami inom ng tubig pero pwede kami mag-asukal mga Aji. Asukal lang talaga, pwede kami mag-asukal. Aure! Game, first game, parang ramdam ko ako unang kakain ng sili mga Aji. Lapit mo na lang pre, pag ganito mo na lang lapit mo lang ganyan. Sige boss. Sa video siguro. Mga langad din sa akin Mga baby to kagad din sa akin. Lapit natin dito. Ayun, ay. Yan. Diskartehan na lang ni Boss Albia natin to. Baby to agad din sa akin Hindi, sobrang ano nga na ito eh. Nako, parang ready na ako kakain ng sili Nabahan ako Kinabahan na kami. Pareho kami kakabahan dito. Ayaw na rin umakit Hindi ako. Ang bagal. Game tayo, boss. Pilot ako Game boss, ayun pares na Pares na mga to, maluma. Nako, sakmal sa atin mga Aji, sabi na nga ba eh. Puta! Ay! Walang Pilot iya. yung sa akin, mga sir. Walang iya mga Aji, nakakagat yung sa kanya. Uy, katis kanino yun? Grabe ni Mayo gagamba ni Albia. Stop mga boss. Nako, Ganda. patay gagamba natin mga Aji. Tagat nyo sa akin. Ang ganda ng laban. Grabe, hindi Mayo gagamba ni Albia mga Aji. Unang round pa lang. Grabe Sige, boss. huwag ka tumakbo. Wag. Ayoko kumain ng sili. Tumakbo pero wala kang bilang mga Aji. Wala kang bilang. Sa babae. Pero dali nagagamba ko. Parang makakain ako ng sili mga Aji. Pasensya nyo na si Kaji nyo kung makakain tayo ng sili Talagang ganun talaga eh. Kasi na, unang laban Unang laban pa lang kasi, mahaba naman mga Aji. Okay lang yan? Hindi ako yung boss. Hop. Parapin mo pre. Hindi, sige. Okay lang. Parapin mo muna sa'yo pre. Parang lakas pa nun sa kanya mga Aji, pagod din sa atin Ayoko kumain ng sili. Sasalita kami umawak mga Aji Ayusin mo. Parang parehong gagamba na pero Paras lang yun. dihado ko kay Boss Albia natin na to. Agisisan ko lang pre, hawakan mo na lang. Patay. Patay magpapatiulog Huwag ganyan sir, huwag kang umiwas. Huwag ganyan. Patay! Kinabahan. Huwag kang ganyan pre. Ano video pre. Sige, Yan. okay lang yan. Patay ka dyan, huwag Hindi, kang alangan pang gagamba ko pre. Yun na. Wala na, alangan ang gagamba natin mga Aji. Mas napuruan yung gagamba natin pala. Ayoko kumain ng sili. Patay! Ay, alpas isa. Parang tabla ang laruan na ito Naalpas na Pero mahina na yung gagamba talaga natin mga Aji. Napuruan pre, napuruan yung akin. Lumakas na sa kanya Pouch yung sa akin, pouch. Pitip. Kay Boss Bulto. Hindi, same size lang boss. Same size. Hindi, sa tiyan lang. Sad lang konti, Pero sa galamay, match. Kiskisa natin mga Aji. Napuruan niya yung gagamba ko Naglilinis yung sa'yo, boss. Nagagamot. Galaw. Gago kang maikot. Hirap ko na ito mga Aji Naku, pagod ka. Hindi nakapaikot. Pero grabe yung laban mga Aji, walang tulak kabigin dito. Hanggang baba. Hanggang baba talaga, hindi harap na yan boss. Tapos galaw mo na lang boss. Ikutin mo konti. Pero ang bilis na kasi nung gagamba niya mga Aji. Alangan yung sa ating banking na Nagpapakiramdaman na lang sila Hanggatin mo na. Basta bawal kami mga Aji, bawal kami ng tubig. Wala Hanggatin finish. mo. Ay puta, muntik pa sa akin mga gat. So may iyo na pre, lagyan natin dito.
Sige boss, kunin mo. Ayan, harap na pala, harap na yun sa atin mga Kaji. Mukhang ano ah. Pero, ang tingin ko ito mga Kaji, pa nagsakmalan to, may kalalagyan gagamba natin sa bagal kasi. Wala, sa akin, Pero para may magpapatiulig takot yung na sa kasi yung kay akin. ano, may takot yung kay Albion. Sige, Sakal sige, mo na okay. agad! Wala na. Ayaw na kumagat nung sa akin ah. Kailang daan na pa, nakatatlo na ba? Dalawa. Dalawa. Isa Isa pa. Pero okay ito mga Jay, at least walang kakain ng sili sa amin. Okay, kanabahan na rin ako eh. Kain sili pre, kain sili. Ayun, punta kayo dito tol oh. Pakita tayo dito pre oh. Mga bisita namin dito mga Jay. Sila boss. Sila Gabs TV, si Alas TV natin nandito. Talagang kain ng sili to mga Jay. Sige nga, bilangan mo ng isa. Isa na Lumamang lang. ka man lang. Kumagat na lang kayo. Pag lumamang tayo dito mga Jay, lumang tayo ng kagat Makakross dito na yun ah. sa akin ah. Tapos mga 300 to, pero sino lumamang Nag-aalangan patay ka. Nag-aalangan doon. Sige. Pero lamang sa pag nagsakmalan. Patay, wala Tablay natin to mga Jay, nakatatlong alpas na to. Okay, Pero maganda, walang kaya ng sili, walang kaya ng sili. Dugtungin na natin to, boss. Dawas na natin yung isa, dugtong natin to, tong video na to. So yun, hindi na namin papakita yung mga gagamba. Nakita nyo naman kanina. Grabe, hindi maayaw gagamba ni Alvia. Gusto na rambulan hanggang ilalim ah. Wala, umayaw yung gagamba niya mga Jay sa dulo. Pero hindi na rin kasi kayang sakmalin eh, hindi na kayang mahuli. Ito pre, yung kanina, yung maliit. Nilabasan mo ng maliit din to eh. Ito. Parang dito ako madadali ah. Mapa-first blood ako mga Kaji. Ang gaan ng gagamba natin, to yung gagamba natin oh. Yan, pagsamahin na namin to kasi walang nanalo doon. Bali bonus na to mga Kaji, sinong manalo dito, kanya na tong content na to. Uy. Or bahala siya. Yan mga Kaji, pre, pakita tayo dito tol. Sige. Eto, pakita lang natin mga Kaji ah, mga tropa natin dito. Yo, Yan. ganda na laban ng dalawa. Yan, Gabs ang Alas TV. Baby na mga Kaji, baby na. Yan si Swasli, napakabait nga niya. Kaya ang pinakamabait dito mga Kaji, si Swasli. Parang ako yung kakain ng sili ah. Yeah. Ako naman hawak, boss. Tayo naman ang ano mga Kaji, tayo naman pupwesto ngayon. Kasi kanina si Boss Albia natin may hawak. Tayo naman pupwesto ngayon. Akin lang mga Kaji, sana na-enjoy nyo to. Para sa inyo naman to mga Kaji. Pero, nangiinit na yung katawan ko mga Kaji kasi oh. Sili. Labuyo pa. Mas walang tubig. Walang tubig, pero may asukal kami dito mga Kaji. Kasi baka pagpapawisan na kami dito. Game na boss. Patay ka! Kakain na ako ng sili! Ah! Ano ko? Naku! Oy! Oy! Parang may kakain na sili. Isa. Mga Kaji, hindi niya buti hindi nasakmal to sa likod. Muntik to mga Kaji, muntik. Kakain na. Parang may kakain ng sili. Tayo. Parang may kakain ng sili mga Kaji. Yun lang talaga maganda dito, kakain ng sili matatalo mga Kaji. Yan na. Magkagato na lang kayo kayo sa atin. Wala sa akin, dalawa. Hindi, nakakaramdam na. Hindi, huwag tayo mag-celebrate mga Kaji, parang mahirap eh. Unless pag may sumubo na ng sili. May sumubo na ng sili mga Kaji. Kasi dyan, kakain ng sili. Ito ang haba mga Kaji, atin na namin para dulo, mapakawalan talaga. Yan, para hindi kami alangan. Pakita na lang namin sa inyo. Oh, Wala. yan mga Kaji. Kumagat ka na lang. Ay, wala na talaga tol. Ako talaga. Hindi, nailang yung sapot eh. Naila, sapot. Kumagat man lang. Sige pre. Ay, alangan na pre, alangan na. Ikot namin mga Kaji ah. Pero pag tumar... Wala kaming ruweda mga Kaji kasi mas maganda yung stick gawa ng hindi alangan yung gagamba. Yan, kumagat ka na lang. Wala talaga pre, laglag talaga. Mga Kaji ah, tignan nyo na lang si Albia habang umunguya ng sili. Sabi na eh, ba't ka naman nagganto mo? Tayo sa inyo. Kaji, naisa tayo. Kaya mga Kaji, medyo pinagpapawisan ako. Kasi kahit pag ganito yung laro namin mga Kaji, tingnan nyo ba naman yung sili mga Kaji, labuyo. Pre, to the honor pare. Ayun yung maliit mo na. Sige pare. Parang tingin ko kumakain talaga ng sili to si Albia eh. Mauna. Ngayon lang ako. Ay, tropa natin. Pero mamaya mga Kaji, pag naganito din tayo, tututok din sa atin yung camera. Masabi mo tal muna, bago kain sili. May miss ko kayo.
Kaya sumala kami dito pag ano. Idabra yung kunat mo. Idabra yung kunat mo. Tayo subukan, pre. Angang! Angang, sir. Mga Aji, tindi to. Idol ko to mga Aji. Labuyo to mga Aji. Grabe pre, nakaamoy ko pre, ang anghang pre, sobra. Naiyak ako. Hindi, talagang mahangang yung mga Aji. Angang! Kahit ako mga Aji, mapaiyak ako kasi labuyo yung mga Aji. Nakaamoy nyo ba pre? Amoy mga tol. Kaya mga suwal pre, mga suwal pre, Hindi, baka ako din naman mga Aji, pagdadaanan ko rin yan. Nakadalawang laban kami, isa pa lang panalo. And, isa pa kami. Cut namin to mga Aji, isa pa kami. Yun lang, nakauna tayo Boss Albia natin, pero respect mga Aji, respect.